rin bago sa Pilipino ang problema ito. Sa kabila nito, hindi pa rin natututo at wala pa rin disiplina ang mga Pilipino sa pagtatapon ng basura. Kahit ang Department of Environment and Natural Resources o DENR ay aminado na ang problema sa Pilipinas ang basura. Hindi na rin bago sa Pilipino ang problema ito. Sa kabila nito, hindi pa rin natututo at wala pa rin disiplina ang mga Pilipino sa pagtatapon ng basura. Kahit ang Department of Natural Resources o DENR ay aminado na ang Pilipinas ay kumakaharap sa problema ng basura. Ayon sa datos ng ahensya, sa loob ng isang araw, 2,000 truck na may kapasidad na 20 toneladang basura ang nakakolekta sa loob ng isang araw at 45,000 dito o 45 tonelada ay galing lang sa Metro Manila. Sa buong araw, tinatayang 40,000 o 40,000 toneladang basura ang nakakolekta at hindi pa kasama dito ang natatapos sa mga ilog sa dahilan ng 42,000 o 42,000 barangay ay walang sapat na material recovery facility. Hindi natin alam na ang simple pagtatapon natin ng basura ay dahilan din ng isa pang mas malaking problema na tinatawag nating climate change. So yun na nga po, kung makikita niyo po, malinis na mula doon hanggang dito. Dahil nagkaroon po tayo ng off-land to dry out the school. Ngayon, nakita naman natin na wala ng plastic, wala ng mga masyadong basura. Ngayon nagsisipag natin na lang yung mga tuyong dahon. Now, which is, pwede naman nating maging isang pataba sa lupa. So yun na nga. Ang basura ay maging isang dahilan ng climate change. Ano nga ba ang climate change? Climate change is a change in the usual weather found in a place. Or, in the simplest way, ito yung pagbabago ng isang klima sa isang lugar. For example, dito, sa Paliparan or sa buong mundo na, sa buong Pilipinas. Makikita natin na ngayong January, napakalamig. Pero dapat, ang nakasanayan naman natin ay napakainit. At noong December, dapat malamig, pero hindi natin inaasahan na ito hindi pala magiging isang malamig na klima. Ito po ay isa lamang sa ating ginagawang pag-a-adjust sa ating klima. At ano pa nga ba ang ibang epekto ng climate change? Una na dito ay ang rise in temperature o ang pagtaas ng temperatura. Ito ay makikita natin, mararamdaman natin sa anumang paligid ng Pilipinas. Pangalawa, changes in patterns of precipitation. Dito, magkakaroon tayo na malalaking pagulan na nakikita natin nagdudulot ito ng pagbaha. At dahil na rin sa basura, tayo ay nagkakaroon ng pagkabaha dahil sa mga natural na basura sa ating paligid. Pangatlo, droughts and heat waves intensify. Pang-apat, strength and intensity of typhoons and hurricanes will increase. Ngayon, sa Pilipinas, nagkakaroon na tayo ng super typhoons. Pero dati, di ba, kung makikita natin, puro typhoons lang. Pero ngayon, meron na tayong natural phenomena na tinatawag na super typhoons. Next is rise of sea level by 1 to 4 feet by 2,100. Ngayon, meron nang ipinipredikta ang mga nasa pamahalaan kung kailan tataas ang sea level. Kaya, mga kababayan, kami po ay nag-aadhika sa inyo na maging sa maliliit lamang na pagtatapon ng basura ay maging responsable tayo. Next is yung shrinking ice sheet. Marami tayo dito sa buong mundo na talagang pinapalibutan tayo ng yelo. Kaya kailangan dapat ay maging conservative tayo at maging sensitive tayo sa panahon at lagay ng panahon ngayon. At ang last ay ang ocean acidification. At dahil sa ocean acidification ay ito nga, nagkakaroon tayo ng maliit na populasyon ng mga isda dahil sa mga paunti-unti nilang pagkakamatay. Kung hindi natin papahintulutan or kung hindi natin ito pipigilan, maaaring tayo naman ang mawala ng mga isda, ng mga lamang tubig na pwede nating makain. Kaya ang pakiusap po namin ng mga nag-aalokasya ng isang magandang kapaligiran para sa buong ikalalago ng ating Pilipinas ay maging responsable
at tayo po ay magtulong-tulong at magkaisa para sa ating ikalalago. Iyan lamang po. Salamat. Minutes later. So, ito na nga po. Kung nakikita niyo po, sobrang kalat po talaga ng kanal. Punong-puno po siya. Kaya walang duda po, kapag umulan, tsak na talaga magkakaroon po dito ng baha. Kasi overtrap na po yung daluyan ng tubig. So, ito po yung mga nakalap pa lang namin. Nagsisimula pa lang po kasi kami. So, hirap na hirap po kami mag-gather ng mga basura kasi masyado po siyang mabigat. Tapos yung dustpan po namin, medyo hindi po matibay, kaya nag-iingat din po kami. So, yan. Madami na po na kukolekta si Kuya Ernie. At nakita din namin na sa ginagawa naming pagtulong, sa ginagawa naming initiation para sa isang bagay na kailangan makatulong sa ating Mother Nature ay talagang nakaka-influensya. Kung nakita niyo po si nanay ko, meron po talaga siyang isang mabuting puso na talagang handa siya na kahit yung kamay niya po madumihan, talagang pinuha niya. Kasi meron siyang pakialam sa environment natin. Gulat ako. Yan, malapit na po namin siyang matapos. At kung makikita niyo po, sari-sari po, meron pong plastic, merong mga straw, balat ng chichirya, tsaka yung mga plastic cups. Yan. Malapit na po talagang matapos. Wait lang po. Pwede na. A few moments later. Simple lang po yung ginawa namin na pagwawalis, pagtanggal ng basura sa kanal. Pero alam po namin na malaking tulong po ito pagdating ng pag-ulan kasi hindi na masyadong tataas yung tubig dito at hindi masyadong apektado yung mga tao kung may mga dadaan man lang dito. Kaya ito, sa ganitong paraan, sana po pati yung ibang tao dito na nakapaligid lang dito, sana maisipan din po nila na maglinis dito kahit saglit para lang po na hindi rin po sila maapektuhan kung darating man yung bagyo na tataas yung tubig dito sa kanal. One hour later. Few moments later. Ayan. Makikita niyo po mga bata. Meron po silang
Meron po silang pagkukusa na tumulong para pumunot ng mga kalat na nakakalat dito sa tapat ng school. Few moments later. Pledge to Mother Nature. Bata man o matanda, walang pinipiling edad para maging solusyon sa problema sa basura. Pledge to Mother Nature. I, Happy Alvarez, pledge to help and clean my community. I will be a responsible student wherein any trashes I would see, I will have the initiative to pick up those trashes. I will not throw my trashes wherever I go. I, Ernest Timbal Melissa, pledge to clean my community. I will be responsible student as part of my community. I will never be burned again and plastic that could affect our ozone layer. I, Lovely Sasti Baiton, pledge to do my duties as a person living in this planet. I will take care of our Mother Nature and be an individual that can contribute to change the world. I will not neglect my duties and responsibilities. I, Lawrence Aleado, pledge to protect our Mother Nature. I will preserve and protect the Mother Nature and maintain the beauty of it. I will not abuse our natural resources. I, Bonbon Catamora, pledge to protect and save our Mother Nature. I will maintain the cleanliness of it. I will not dispose any garbages along the road and I will not abuse its beauty. I, Aileen Andal, pledge to protect our Mother Nature. I will consume less and returning love and respect to Mother Earth. May it sustain her as she sustain us. I will not abuse our natural resources. Daniela D. Benavides, pledge to help clean and protect our Mother Nature through a simple way. I will be a responsible person who will serve as a good example for everyone through reducing it. I will not throw any trashes that may impact the health of unwanted disease. I, Malyari Lina, pledge to protect and save our Mother Nature. I will maintain the beauty of our nature by simply disposing my garbage properly. And also, I will conserve water, energy, and natural resources. I will not abuse our Mother Nature. I, Haguti Joseph Christian, pledge to protect our Mother Nature. I will preserve and protect the Mother Nature and maintain the beauty of it. I will not abuse our natural resources. I, Gemma Lai, pledge to protect our Mother Nature. I will preserve and conserve the use of energy, and I will plant more trees to produce clean air. I will not throw garbages anywhere, and I will preserve and not waste papers that could still be used. Our group hope that through these actions, we will be able to make a difference in the impact we leave to the environment for this generation and the generation to come. I shall protect the Mother Nature.